Hello mga katropa! Naghahanap ka ba ng lupa na pagtatayo mo ng iyong dream house? Meron akong nakita dito sa Bayambang, Pangasinan. Ito ang Northern Plains Mansions. Ito ay malapit lang sa bayan ng Bayambang at nasa mataas na lugar na hindi bahain. Ang lawak nito ay 6.2 hectares at meron ding water distribution system, street lights, drainage system, recreational area na merong basketball court at tennis court at meron ding playground para sa mga bata. Meron ding napakalaking clubhouse kung saan merong function hall, comfort room and pantry, conference room at may roof deck kung saan ay pwedeng gamitin ng mga homeowners upang mag-enjoy ang pamilya at mga bisita pag may mga okasyon. Ang Northern Plains Mansion ay malapit din sa St. Vincent Prayer Park, ang pinakamataas na bamboo structure sa buong mundo. Malapit lang din ito sa development project ng Bayambang katulad ng hospital, malls, stadium, and colleges. 24/7 din ang security guard dito kaya makakasigurado kang safe ang buong pamilya. Napaka-fresh din ang air dito at napakaganda ng view. Kaya talaga magugustuhan dito ng buong pamilya mo pag dito kayo nagpatayo ng inyong dream house. Marami nang nagpa-reserve, bumili ng lupa dito mga katropa. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na at bumisita dito sa Northern Plains Mansions. Mag-inquire ka na at magpa-reserve na kasi limited na lang ang available na lots dito. Kung napanood mo to, it's a sign na para bumili ka ng lupa pagtatayuan ng iyong dream house. Kaya tara na dito sa Northern Plains Mansion. Kung gusto mo rin magkaroon ng discount, sabihin mo lang na napanood mo ang vlog ko para mabigyan kanila ng discount. Pwede mo rin itong i-share o i-mention mo yung mga kakilala mo o kamag-anak mo ang interesadong bumili ng lupa kahit nasa ibang bansa. Kaya like, follow and share na rin. Maraming salamat!